Meron na. Ayun, no? Saan? Isa pa lang yan. Dalawa yung Ayun. ticket natin. Dalawang beses na ako. Dalawa yung Shish!
ulan. Jump. Ayun o. Saan mo lalagay? Saba, mag-sip tayo. Yung madaling makita. O para hindi matanggal dyan. Yan, Vanilla Life. Hindi mo kaya, akitin mo. Sige. Hindi lumapat sa taas. Kaso dali mo. Bishikoy. Jay. Wala na ka na. Talaga. Sa mga tarang, pauwi na rin lang. Hindi, yung sinasabi niya, yung ano, spray. Hindi, yung, ano tawag doon? Yung side trip pa kayo? Yung, ano, yung, hero. Do, maganda dito umakyat, kaya naman ng motor. Ito nakaharang. Nakit ko dito yung motor ko. Yun o. Oh, di ba? Dito ang nangyayari. Kasi dalawang beses kami. Yan.
Game. Dali lang yan. Yun na, yun na. Wala tong kontra kapag binawakan ko yan. One. One, two. Wala ka na. Oh. Dapat bitawan mo. Di wag ah. Ako sir, dun. Kagandang lalaki.